Nagliyab habang nasa kalagitnaan ng biyahe sa Barangay Poctol, Pilar, Sorsogon ng kotseng ito, mag-aalas 8 ng umaga. Ayon kay Senior Fire Officer Juan Sherwin Suarez, Chief Intelligence and Investigation Unit ng Bureau of Fire Protection Pilar, mula Legazpi. Patungo sana sa Pilar Port ang sasakyan nang mapansin umano ng may-ari nito ang pag-apoy ng unahang bahagi ng kotse hanggang sa tuluyang masunog. Wala naman na naiulat na nasugatan o nasaktan sa nangyaring insidente. Sabi ko kasi dito naman namin ano yung price para estimate ito yung second hand na stock yan. Siguro magkaroon ako estimate naman, rough estimation 300K. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang ginagawang investigasyon ng otoridad upang matukoy kung ano ang pinagmula ng nangyaring sunog. Totally born siya. Ang mapapansin din pero medyo na-save natin itong bandang likod. Kasi hanggang matapos ng operation, buo pa naman yung dalawang gulong sa likod, saka yung reserve. Pero yung front saka middle part is totally dead. Muli, nagbigay ng paalala ang otoridad sa publiko. Yun nga, dahil ang involved dito yung sasakyan, siguro pwede natin ugaliin or make it a habit na meron tayong tinatawag na blow bucket, lalo na kung magpapiyahing malayo o suriin natin ang sasakyan bago natin ito gamitin. Meron tayo sa blow bucket nga, B for battery, L for lights, O for oil, W for water, B for brakes, E for air, G for gas, E for engine, T for tires, and self. Kaya ingatan din po ang pagpamaneho. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Probacena.